Hello guys! Welcome back to our vlog. Today's video guys, magluto tayo ng ating turon malagkit guys. Ito po guys ay 1 cup ng ating rice guys. Lagyan na natin guys, hagasan natin. Okay guys, fire up na tayo. Balikan namin kayo mamaya. Update namin kayo. 2 inches later. Ayan guys, luto na guys ang ating malagkit guys.